Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigama og tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, ug Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, ug Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Tutok bakatok sa udto padayon ta sa to ang panaguban duyog yapon sa pagpaminaw kanato mga kabisyo my love so sweet. Alas 12:14 na gyud halas sige kaduhang yugto kaduhang oras niya to ang programa. Kumbati ta sa to ang pagpahimsog sa to ang kalawasan ilabi na so, sa mga bugat ng mga balatian sama na lang anang leukemia o cancer sa dugo. O lisod ka matambalan tuod niya na kung ikaw matakbo yan. No, diabetes, taas nga sugar nga makomplikar sa imong lawas, murag gilaygay kaysa hinay-hinay kanya ng paluyahon, no? Labi na kung masamad ka, dugay pa jud ka maayo. Posible maputlan pa jud ka og tiil, no? Ang kadaghanan sa mga natakboyan ni ana mao ginay nahitabo, di ba? High blood pressure or hypertension, traidor nga sakit nga posibleng kalit nga bawian ka sa imong kinabuhi. Posibleng tungod sa taas nga kolesterol o lapot sa imong dugo, maong mubara sa imong mga ugat, mo resulta sa pagka-paralisa sa lawas, no? Kasing-kasing, cardiac arrest, kidney stones ug pagtaas sa creatinine. O pipila lamang kini sa mga sakit nga pwede nimo malikayan kung ikaw makainom sa kombinasyon sa Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement. Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement, mga kabisyo nga ginama sa Jesser Marketing, sangkap sa mga nagunang herbal sama sa Calabo leaves, panyawan, malunggay, sambong ug mangosteen. Dagana na pamatuod nga sila na protektahan ug nalibyuhan sa numero 1 food supplement sa market ang Calabo Plus with Mangosteen Herbal Food Supplement uban sa Calabo Plus Herbal Liniment Oil. Ang pinakamaayo ora mismo. Ginama sa Jesser Marketing. Alang sa dugang impormasyon, tawag lang sa numero 0930973609. Sige, padayon ta sa tuwang paglanog-lanog kumbati ta sa pagpahimsog. Aniya karon ato ang plastaran mga kabisyo my loves ang sunod natong programa. Kaya importante kini sa mahalaga. Kung ikaw dunay confession nga gustong i-share ka nato dinhi mga kabisyo my loves so sweet, message lang ang Katok Confession nga Facebook page, like and follow. And atangi no ang imong confession nga to mabasa diri sa kahanginan. Lolo Baba, ready na ba ka ani or ready na ka? No choice, ready na. Bahin ni siya Lolo Baba sa usa ka sanggol. O siya man niya sa sanggol. Depressed noon si Wilma. Obviously, may malaki siyang problema at hindi niya alam ang kanyang gagawin para matakasan ang problemang iyon. She's been contemplating to get rid of the problem by taking her life. But she was too weak to do it. No, matod pa, inakayahang lawas. On that evening of the Halloween, Wilma decided to take actions. Yadto siya sa doktor. Yes, magpapalaglag si Wilma. 2 months na siyang buntis at hindi pa niya kayang magdala ng responsibilidad. Ang ama ng kanyang anak ay isa ng pamilyado. Wilma asked her doctor to do it fast. Na ako naman ang doktor na ilang sandali lang ay mawawala na ang kanyang problema. Habang siya ay nakaratay sa higaan at naghihintay sa muling pagbalik ng doktor at ang assistant nito,
may narinig si Wilma ng isang kakaibang boses. Agoy nyoy. Sabi ko bag pailakilak ang padulungan ni ungungo man dyan. Pero pa dayon may kiling. Habang nakaratay si Wilma sa higaan at naghihintay sa muling pagbalik ng kanyang doktor at ng kanyang assistant nito, may narinig si Wilma ng isang kakaibang boses na nanggaling sa bintana sa kanyang ulo. Hangin na to madudahon mo po sa kais tanan. Parang mga dagang kumakaluskos ang kanyang naririnig. Nakakairita. Kaya naman napabangon si Wilma. At lumakad palapit sa naturang bintana. Nang silipin niya ang kumakaluskos, laking gulantang niya. Nakita niya sa baba ng bintana ang mga fetus na nag-uunahang makaakyat para makapasok sa bintana. Basing ilaga to. Nang dumating ang doktor, itinuro niya ang bintana, ngunit wala na roon ang mga fetus na kanyang nakita. Putlang-putla si Wilma. Tinanong siya ng doktor kung gusto pa niyang ituloy ang pagpapalaglag noon. Pero noon nagdesisyon si Wilma, isang mahalagang desisyon na nagpabago sa kanyang buhay. Itutuloy niya ang pagbubuntis. Umalis si Wilma ng klinik na iyon na may ginhawa. At yung multo ng mga fetuses na kanyang nakita ay nakapag-realize sa kanya. Later on, found out na doon pala inilibing ng doktor ang mga fetus na nakukuha sa sinapupunan ng mga pasyenteng lumalapit doon. Doon sa bakura na malapit sa bintanang iyon. Doon nakahukay, nindog akong playboy lulubaba. Doon nakahukay ang pagkarami-raming bangkay ng fetus. Hinuli rin ng mga polis ang doktor for doing illegal abortions. Ngayon ay 4 years old na ang anak ni Wilma at masaya siya. Si Wilma na ginawa niya yung desisyon na hindi tuloy ang pagpapalaglag. Salamat sa mga kaluluwa ng sanggol na nagpakita sa kanya. Dahil doon ay nakapagpahinga siya. Char. Lungang grapitan na ako to. Alas 12:21 na. Lolo Babaw, si reaksyon ni mo ato. Yan, itindog bitaw po siya akong balahibo po to dato bitaw. Usawan taman nga anak yung ba mga babae niya gud nga doon niya kasi natiyan bitaw nga gibiyaan sa ilahang kaparis gipasagdan ya tapos asa mo duol aning kaimtanga nga walay financial nga suporta pero ay mo kagulan niya. Ayaw mo kabalakan niya. Yung mga ospital karon di na para sa unya. Kuan kini nga na yung mga charity works no nga pwedeng mo assist sa inyo abisan pagbuntis ninyo matabangan mo nga wa na may bayaran kay tungod siguro kuan mo no lain man nga term pero mo lagi kining napangkan. So kung ganing sa dako pud sad niya anya kung butang nato wala jud kay makuha nga masuportahan modul ka sa CSSDO o social workers mo assist pud na sila sa imo ha numutabang ang gobyerno pagatas anton sa mudako na siya anton sa makakita kag trabaho di ba ang uban lang sa tuwa bitaw wala kay kung kasayuran niya og maulaw kay tungod makapababa sa ilahang moral kay tungod na pabuntisan pa, gibiyaan pa, gipasagdan pa. Yun, mura niyag samag ng malimos. Pero tunla niyang imong garbo diya, no?
Kung wa jud kay laing mahunahunaan nga solusyon unya tapos duol ka sa imong pamilya o sa imong higala kay tungod sila motabang si mo bisan pag susugod gikuan ka no gitalikdan ka gisultian kag mga maot ug di maayo pero pag makita na nilang baby diha mabag-o na sila sa imuha. Pero di ba siguro sa gihapon sama tong sa una pero dawaton kanila para sa bata. Pero diyan na lang, may na lang tuod na sa at least na kay sumbanan ba, sinugdanan nga makasugod ka sa imong kinabuhi aron nga maplastay mo imong kagalingon o makabawi ka sa mga taong nagtabang nimo. O katong mga nagbibiyay sa imo katong lalaking nagbiyay sa imo pasag dito, biyay ito, gaya na to ayaw na to panumbaling di ba? Kaya kami mga lalaki, sultihan ka mo, mubati din may pagmahay, labi na sa katapusan, no? Mubati minya niya, mga kainomdom sa mga kasa na mos kinabuhi, pero dito rami kutob yun. Di ba? Kung ganing gusto ka maningil, pwede manggayapon nyo sab. Ang ayaw kang suporta kay gusto kang muhatag po siya sa iyahang papilya sa imo pero ang dama po dyan mo imong kugulingon, dapat imuhagin na siyang balugan. Kamuduol dyan ka sa balaod, kay dili lang ingon nga susulong lang ka dito. Ikaw ang aman ng aking anak. Suportahan mo siya. Dili pwede na. Dapat iagi gini mo sa legal nga proseso para naagyud kay kasandigan ba, no? Nga mutabang sa imo diba? Labi niya kung naman untay maayong barugan niya ng lalaki, himsog. Pero kung wag katag, kabisyo, ambot lang sa mga pwedeng lakang himuon tuod niya, no? Sige. Magpakonsulta na lang tuod ka para mas matagan ka og legal nga advice. Okay, sa akong pagkahibalo manggod sa pagkakaroon, pay balaod manggod nga magpapriso na sila kay saon pud priso nimo, saon pagsuporta priso nimo ang banya. Saon pagsuporta, dabi pangutan niya. Makagawas. Pasuportaon niya po nimo. Priso na po nimo. Balik-balik ang sitwasyon niya. Dapat nagihugot nga balaod nyo. Kung mapriso magani, dugay-dugay yung panahon. Diba? Tapos kung ganing mapriso, dapat na po'y kanyang kagawasan nga makasuporta po siya. Pero kung wala agad taon, ambot lang yun. Lubong lang niya. Alas 12:25 na, dagan salamat kanimo diha Lolo Baba. Yayat mo siya ko Ano di masuportahan, pero ambot lang mo kabalo sa rasyon po niya, may uban po siya, pero kung makalagot ng mga tao nga doon na bitik saktong baruganyan, pero dili gusto mo suporta kay muraga nasgot sila murag gusto sila ugumon lang kwarta ba nga ambot lang yun, no? Kailangan tayo ng anak. Hindi lang gusto i-share lang yun mismo, no? Sige lang. Kalma lang, no? Kabay ay maabot sa inyo, Anyway, padayon ta, Michaeling. Ano lang yun siguro, Kabisyo My Love So Sweet. Pero better nga, dapat mo dangop na siya or mo dangop mo diha, Kabisyo My Love So Sweet, sa hingtungdan, sa balaod rather, no? Nga moduol mo diha, kung amoy kasuporta, at mo sa PAO, Public Attorney's Office. Okay? Libre na siya, no? Sa gobyerno na. Patabang mo diya. Pero una yung buhaton, of course, adto sa muna mo sa inyong barangay. Dito sa muna mo pag-file o complaint. Okay, dool sa muna mo dito. Tapos, ipatawag ba na siya, 3 ka beses. Kung sabay mga kasabutan, kung di yun madala, diba? So, ato na mo glupon. So, dito na mo kinambrasag taman. Sige, so ana lang siya mga Kabisyo My Love So Sweet. Alas 12:26 na. O kato mga uban ka nato diha karon nga nagluya or something nga dunay mga gibatyag sa kalawasan murag nakapaniud to manunta pero lain mangyapon ang paminaw, namugnaw, ang labad ang ulo, basin buntis ka dahi. Paghaplas dahi, panghaplas sa plasi muntiin tang kugo ulo, imuhang bukton, imuhang likod, plasi kay nindot ni atong haplas, no, kining manutsot ni siya ang ka-soothing effect ni ini mga Kabisyo My Love So Sweet, Kalabo plus herbal oil liniment, sulbad ni siya sa mga labad. Iha plus ang liniment nga numero 1, aprobado, garantisado. Kalabo plus herbal oil liniment,
Huwagtang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma, guban pa. No? Mapatay sa kuto o mo-moisturize sa panit, humot o sakto sa kainit. No? Mo init-init na mong paminaw nini kung namugnaw ka. Diba? Bugnaw-bugnaw nindot sa paminaw sad. Insect and mosquito repellent alang usab sa mga nasa opisina o kabuhion sa biyahe. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub alang sa pingot nga ilong, kubak og stress nga paminaw, magkalabo Premium Rub ka na para ang buhay hayahay. Para sa mga kagidog baho sa lawas, panabon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap para pampaputi o pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap para sa pahamis ug pandepensa sa kutis, mag Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Okay, kinigatod sa Gesture Marketing Calabo Plus Herbal Products kaysa Calabo Plus tanang balatian tudas. Padayon ta sa unahan duyog sa pagpaminaw sa gihapon mga kabisyo my love so sweet ha. Gamit mo ana kay para dili mo kuan dia kining ma-stress sa inyong self diha karon no. Dili mo pamaulan ko mga nagabiyahe, nagapamasada, especially karon mga takdaa, init nya. Tapos siguro muulan nun nya. Medyo bation jud ta og pamaol no. Sa sige na to gunit sa manubela. Nya may taglig sa tong gunitan kay para mabalik atong kusog. Ay, sorry miss, abi na ako og kambyada. Atik-atik pa ka ha. Lucky ko to eh. Kasi gusto ni mo ilahos dyan, diya sa kilala mo akong kambyada ha. Agoy noy. Ayaw, cool, bata ba ko cool? Doyog yapon padayon sa pagpaminaw kabisyo my love so sweet diri gyapon sa tuwang programa ang tutok pakatok sa udto kini si Mike Kiling O kinipod si Lolo Baba, ha?